guys! Welcome back to my channel. My name is Michelle Antallan. I am your franchise consultant for today. So now we're back to another content here in my YouTube channel. So I hope this video will help you, no, para masimulan po natin yung negosyo. So my team is very open. Okay, pwede ko po kayong tulungan to get your business started. So, you could contact me after this video if you have questions, if you have clarifications, if you want to join my team, pwede niyo po kontakin dito sa baba. Ayun po yung Viber and WhatsApp ko. So, remember po Viber or WhatsApp. Okay? And then Facebook page ko. Okay? So, pwede nyo po kontakin dyan. Now, kung hindi nyo pa po napapanood yung TokTok Franchise Orientation ko, it will be on the description link below. Pati po yung sa Showmaking Franchise and also at the end of the video. Okay? Hindi ko po isama dito yung explanation. So, if you haven't watched it yet, I suggest please watch it. Nasa YouTube channel ko po pati mga frequently asked questions, no? Para po mas maintindihan niyo yung business. Okay? So, again, you're very welcome to join my team. Okay? Huwag po kayo mag-alala. Like this training at marami po kong trainings na pinoprovide sa team ko. Kasi alam ko na kapag nagnegosyo ka, kailangan niyo po ng guidance and kailangan niyo ng training. Alright? Don't forget to like and subscribe my channel. Show some love. Mag-like and subscribe naman po kayo to support my channel. Dahil puro po ako namimigay ng mga free content, no? So, support guys. Thank you so much. Okay, so, let's get it started. So, pag-uusapan natin ngayon is TokTok Operator step-by-step guide, no? So, for example, may franchise ID ka na. So, remember, take note lang po natin, no? Kapag pa nag-buy kayo ng 16,888, yes, kasama na po ang TokTok Franchise plus yung showmaking, yung mga food concepts, copper mask, kasama na po yan sa franchise po ninyo. Klaro? Okay. Ngayon, Mitch, paano ko ba masiset up? Paano ko masimulan? After niyo po magbayad, so for example, you join my team, ito po yung proseso ko, no? Bibigyan ko po kayo ng application form, kailangan ko ng ID at saka at the same time, kailangan ko po ng proof of payment. Don't worry, in my team, lahat po ng payments ay diretso po sa company. Okay? Hindi po ako nag-accept ng payments unless I need to. So, ngayon po, lahat po direct sa company. So, ngayon, sabihin natin natapos mo na yung mga requirements mo. Tama, nabigay mo na sa akin, in-email natin sa company, process na po natin. And then you will get your franchise ID. Okay? So yung franchise ID nyo po ay magagamit din sa mga shop links. Hindi ko discuss dito kasi po meron na po ginawang extra video for the shop links. No? Ayoko kasi masyadong mahaba para hindi kayo mag-board. No? So, meron, yung shop link, yung franchise ID nyo po, pwede nyo pong ma-generate po natin yung mga shop links po natin. Okay? Pero ngayon, ang pag-usapan natin is yung next step. Mitch, may franchise ID na ako. Tapos gusto ko na mag-recruit ng riders. Gusto ko na maging operator. Paano ba? So here is our step 2 video after niyo makuha ang inyong franchise ID. So, ngayon may franchise ID ka na. Again makukuha lang po to after niyo po magbayad. Okay? Kahit dumiretso po kayo sa website ng TokTok, hihingan pa rin po kayo ng franchise ID. Okay? Wala pong way, no? So, here is the first step. After, after nyo makuha yung franchise ID po ninyo, you just need to go to www.toktok.ph. Okay? Ngayon, pag-click nyo po yung 3 tabs on the upper right side, lalabas po yung mga choices. Okay? Be a TokTok operator or book a delivery at saka be a TokTok rider. Okay? So, syempre, tayo ay gusto natin maging operator. Tama? So, i-click lang po natin yung Be a TokTok Operator and we will fill up these requirements. Okay? So, lagay nyo po yung mga details na kailangan po ninyo. And then, now, ito po yung common errors. So, again, guys, if you're a franchisee na, please, pakinggan nyo po itong common errors na to para hindi na po kayo paulit-ulit magtanong para po masimulan natin agad yung business. Okay? 2 common errors. Ma'am Mitch, bakit yung email ko taken na daw? Yung cellphone number ko taken na daw. Okay, bakit di ko ma-register? Okay, very simple. If you have downloaded the TokTok app prior or bago ka mag-sign up bilang operator, yung email at cellphone number na ginamit po ninyo para i-register yung TokTok app nyo, which is the user app, no? Hindi nyo na po siya pwedeng gamitin for TokTok Operator. Klaro. So, if nagamit nyo na po yan sa TokTok app, yung email at saka cellphone number, hindi na po pwede sa TokTok Operator.
Okay, Mitch, paano yan? Anong gagawin ko? So, very simple. Kung may kamag-anak kayo, asawa, anak, kapatid, whatever, no? Kung nasa abroad ka, find a representative or just make another email. Just use another cell phone number. Ganun lang po kasimple. Kailangan lang naman po to para sa verification at tawag ito registration ng inyong account ng bilang operator. Okay? Now, ano yung second error na sinasabi ko? So, usually po kasi minsan nag-error sa images. So, ito yung pinaka-advice ko, no? Yes, the system is still not perfect, okay? However, bilang negosyante, okay, hindi ang negosyo ang mag-adjust sa atin. If you want to be successful, tayo po bilang negosyante, kailangan po tayo ang mag-adjust, mag-adapt, no? Maging resourceful pagdating sa negosyo natin. So, pag hindi po tinatanggap yung image niyo dahil yung file down, no, masyadong malaki, just use this website. Go to www.tinyjpg.com, i-upload nyo lang po yung photos niyo at i-compress nyo. Meaning, lilitan po yung file size para tanggapin po ng system. Okay? So, kasi ito po yung usual na confusion, no? So, at least discuss ko na sa inyo para at least hindi na po maging smooth sailing po ang pag-register nyo bilang TOKTOK Operator. Now, okay. So, okay, so please remember, no, may instance po kasi na dahil nakita nila yung copy ng delivery link, ito po yung delivery link natin, akala po nang ibabasa idugtong lang yung franchise ID nyo, gagana na, kahit hindi pa ina-activate ang operator. No. Okay? Kailangan po muna natin i-activate ang inyong TOKTOK Operator Account bago po ninyo ipamigay ang TOKTOK Riders Application link. Okay, klaro po? Kasi kapag hindi pa po na-activate ang TOKTOK Operator Account ninyo, yung aplikante nyo na rider, napupunta po ang registration niya sa company. Okay? So, para at least wala tayong sakit ng ulo, first, activate your TOKTOK Operator Portal. Okay? Pagka-activate po ng TOKTOK Operator Portal ninyo, makikita nyo na po sa loob yung Riders Application link. So, guys, so again, sabi ko nga po, no, itong video na to ay isa lang po sa mga almost 20 videos na ginawa ko private for my team. Okay? So, kung paano po maghikayat ng riders, tips, strategies, sorry if you're not part of my team, I cannot share to you the video. So, if ikaw po, hindi ka pa po nakapag-franchise, if you want to be part of my team, I will share to you the videos of tips and strategies. So, yun po yung offer ko na advantage for my team. Now, so may riders application link ka na, pwede nyo na po itong i-share sa mga aplikante po natin. Okay? So yung rider po ninyo, fill upan lang po yun. Now, eto, again, the focus ng video na to is for the operators. Guys, please, I know you are very excited to start your business. Alam po yung feeling nyo. Naiintindihan ko po kayo. Huwag po kayong mag-alala. However, bago po tayo kumuha ng mga riders, bago po tayo mag-recruit ng mga riders, bago natin ipamigay ang riders application link natin, make sure na iintindihan nyo po muna ang negosyo. Okay? I cannot reiterate more that to you, okay? So, paano mo mapag-aaralan ng negosyo? So, if you are part of my team, please watch all of my training videos first, no? Or, kung kayo, lahat tayo mga franchisee, pwede po tayo manood ng live, no? Zoom trainings na direkta po sa TOKTOK company, no? May TOKTOK Riders training at TOKTOK Operators training tayong dapat attendan. Okay? Guys, when I started, nung introduce po sa aming mga leaders ang TOKTOK PH or TOKTOK Delivery, ako po mismo 5 days ko inaral yung negosyo. Nag-take down notes talaga ako, may notebook ako, ilang beses po ako mati ng training because I want to learn my business. So please do the same. Okay? Hindi po dahil may TOKTOK Operator Account na tayo, yun na. Hindi po. You need to attend the riders training, even operator ka. Kasi dapat, alam mo yung aralin ng riders mo. Tama? Dapat alam mo yung pasikot-sikot bilang rider din kahit na operator tayo. Okay? So, again, attend the 2 trainings from the company, TOKTOK Riders Training and TOKTOK Operators Training. Okay? And also, please explore your operator portal. Sa loob po ng inyong operator portal, may mga videos po na step by step, nandyan na po how to load, how to register yung mga riders mo, etc. How to top up, how to set load, andyan po lahat.
Okay? Kalikutin po natin ang ating operator portal. Parang bumili ka na ng bagong cellphone, di ba? Pag bumili ka ng bagong cellphone, excited ka. Inaaral mo lahat. Di ba? Hindi ka naman bigla, ito na yung setup. Hindi. Inaaral mo kasi excited ka. So, same sa business. So, please, aralin niyo po yung pasikot-sikot sa loob ng TokTok Operator Portal. Ngayon, meron po akong ginawang mini tour ng inyong TokTok Operator Portal, no? So, available po yan publicly sa YouTube channel ko. So, i-attach ko rin po sa end ng video na to para po mas maintindihan ninyo at mapanood yung video, okay? And I will put in description below. Okay, and ito guys please lang po, hindi po ako customer service ng TokTok. Okay? So, yung mga tanong po natin about customer service related concerns, mas maganda po email natin directly kay TokTok. Hindi po ako employed ng TokTok. No, I'm just here sharing all of my knowledge and information. Kahit magka-team tayo o hindi, I want you to learn more. No? Kasi ang daming iba, unfortunately, napapabayaan ng ibang team leaders. So, I'm making this video para lahat tayo umasenso. Now, okay? So, as a key points, okay. So, again, guys, tayong operator, di ba? Ano yung kailangan natin? Ano yung 2 main tasks lang natin? Number 1, kumuha ng mga riders. Number 2, mag-top up. Okay? Kung paano po mag-top up, kung saan po mag-top up, nasa loob po ng inyong operator wallet. Okay? So, pagpunta niyo po doon, click niyo na po yung top upload, no? So, pag inopen niyo po yung may mga options, may increments po, no? And good news, no? So, ngayon, ang riders, ang minimum na lang na wallet na kailangan nila is 100. So, mas magaan na para sa mga riders kasi nag-start si TokTok, 500 po yung minimum. Ngayon, 100 pesos na lang, no? Pwede na magsimula pong bumiyahe si riders. So, mas magaan para sa lahat ng riders. Mas madali sila makakapag-umpisa. Now, okay, so, okay, and then also again, so aside po sa pag-contact sa email and call ng TokTok hotline po natin sa loob po ng inyong operator portal, you could submit a ticket for your concerns. Okay po? So, again, okay, guys, tawag dito, pwede po kayo mag-submit ng concerns, pwede dito po kontakin kasi hindi po ako yung IT or yung gumagawa ng software ng TokTok. So, please, I hope you understand that. If may immediate concerns po kayo, mas maganda po dun sa operator portal. And however, isa sa masasabi ko lang na advantage natin, no, kahit nasa abroad ka, kahit nasa probinsya ka, because of the TokTok Operator Portal, you could manage your business anywhere, anytime. Yun ang pinakamaganda na masasabi ko about this, no? So guys, aralin nyo lang po, nandun po lahat ng kailangan ninyo, may videos, may trainings provided, okay? Trust me, yung training po na yun is sobrang worth it kasi nandun na po lahat ng information, okay? Again, so di ko na patagalin pa. This is just to talk about the TokTok Operator. If you have your franchise ID, register your TokTok account na, no, para maging operator ka na and you could start recruiting riders. However, again, I could not reiterate this even more. If hindi pa po kayo ready, it's okay. Wala pong expiration, wala pong deadline ang pag-sign up sa inyong TokTok Operator Account. Okay? So, don't worry. Hindi niyo po kailangan magmadali, no? So, po kayo ma-stress, ma-overwhelm. Take it one step at a time. Aralin niyo po yung portal niyo muna. O, bago kayo mag-recruit ng riders, wala pong problema yan. Okay? And also, the good news, if you're watching this at hindi ka pa franchisee, open na po tayo sa Luzon! So, marami na po tayong areas na nako-cover. So, slowly but surely, guys, slowly but surely, I cannot wait, no? Ewan ko na lang sa December kung saan na tayo, siguradong nationwide na tayo. So, if you're not yet an operator yet, sana wag mo miss yung opportunity. Okay? So, if you're interested to join my team, please contact the number below. Ito po yung Viber and WhatsApp ko. Ito po yung Facebook page ko. Okay? And also, show some love, no, guys? Thank you so much for liking all of my videos. At masaya po ako sa mga naririnig kong feedback na nagugustuhan niyo po how I explain. So, I just try my best to share the information that I know para po sa benefit nating lahat. So, guys, thank you so much. Bye!